Dagdag benepisyo ang aasahan ng mga solo parents sa bansa sa Expanded Solo Parents Welfare Act na inaprubahan na ng Senado at Kongreso. Ang panukalang batas na isinulong ni Senator Risa Hontiveros ay magsisilbing pantawid umano ng mga magulang na mag-isang binubuhay ang mga anak. Nakasaad sa batas ang pagbibigay ng monthly cash assistance na 1,000 piso kada solo parent na minimum wage earner pababa. Makakakuha rin ng 10% diskwento sa mga gamot kung ang kita ng magulang ay mas mababa sa 250,000 pesos at may anak na 6 na taong gulang pababa. Otomatiko na rin silang miyembro ng PhilHealth. Kwalipikado rin ang kanilang mga anak sa mga scholarship grant ng DepEd, CHED at TESDA. Prioridad din ng solo parents sa mga low-cost housing projects. Tanging pirma na lamang ng Pangulo ang inaantay para lahat ng benepisyong ito ay makamit ng mga solo parents. Diyan Lumbang Parungaw, CLTV News.